Yalis na kailangan na mapalitan ng langis. Kailangan ng i-change oil. Ayan. Bali maintenance, check ng preno, tapos change oil. Ito gagawin natin at medyo marami na yung langis niya. Kailangan naman talaga may maintenance yung chicken nito langis para maganda rin yung ano. Para silang tornilyo to. Bulugan lang natin siya. Tapos yung filter niya naman nandun. Pinaka-oil filter. Bali kasama to dun sa ano, papalitan natin ng hydrobox. Tapos yung master niya na may lakas isang sarili. Kaya ano na ito maintenance na. Gamit na tayo ng kanang salo lagayan ng langis. Ayan, sobrang nabitin, malapot na siya. Kailangan talaga palitan. Ito naman yung filter niya, malit. Siwan lang to.
ito naman yung ano, ito naman yung oil filter nya. Ayan, luluwagan natin ito, papalitan medyo mo. Ayan, filter.